Yan, dito tayo Petron. Ito na siguro yung pinaka mahaba kong ride to date. Kasiguran, Aurora. So yan, mag-aantay lang ako dito sa mga kasama ko. Sinama ko ng friend ko sa pagsa-skate dati, si Kuya Rajen. Naka-big bike sila, tapos meron rin siyang friend na nagsa-skate, naka-Himalayan 450. Hindi sana all, di ba? Alam ko may iwanan ako, 160cc lang to. Pero we'll see. Tingnan natin kung paano ako makakasabay sa mga big bike. Tingnan natin. Antay-antay lang ako. Pwede. Kuya Pao, lugaw daw. Time. Half. Kalahati. Ikaw, guess mo. Kalahati. Pare-parehas. Saan tayo? Dito? Dito? Look at this. Go!
So yun, di ako makatulog kasi ang init. Yung hinihigaan ko inaabot ng araw. Tutulog na ngayon sila Kuya Rajen, tsaka si Kuya Pao. Tapos yung kalahating araw ng ride. Yeah, sobrang saya. Kita naman, kurbada, kain, ride, puro ride. Napakahabang stretch, like 290 kilometers. Wala dun sa amin sa Bulacan. Wala pa rin tulog sila Kuya Rajen tsaka si Kuya Pao. So, tulog muna daw sila. Di ako makatulog. Init. So, mag-film na lang ako ng mga makikita ko dito sa beach.